Hi mga moms! Good day! Hello sa inyong lahat. No? Okay, so ngayon gusto ko lang mag-share sa inyo ng mga stories na nangyayari dito sa Mamshi Eatery. No? So kahapon kasi, kung mapapansin niyo po, kung nakita niyo po no, sa ating mga vlogs and posts sa mga pictures, siguro mga nasa 12 or more yung aking putahe. No, so napakarami. Kaya ngayon is nagbawas tayo ng putahe na niluto natin kasi nga maraming natira. So medyo tayo doon, na negative tayo kasi ang daming gulay ang natira. So hindi dahil hindi masarap po yung ating niluluto. Dahil siguro gawa pa rin ng inflation, sinisi sa inflation. Though marami pa din naman kumain, siguro napasobra lang yung luto namin. Kaya ang daming natira. So, sa sotang natin kahapon, siguro may mga 4 na order na natira. Sa gulay natin, sa beans, and sa sari-sari, merong tatlo na order na gulay. Tapos yung langka natin ang dami. So, isang rice cooker kasi siya. So, parang siguro mga nakalimang order lang ako kahapon ng langka. Basta hindi lang, nakalima lang ata. So, mostly kasi mga yun, nasa 10 na order. Mga nasa 15 order yon yung lagayan na yun, ng langka. Then, yun lang, naparami talaga. Basta ang daming tirang ulam. Yun. And I know for sure na hindi lang naman po ako yung kauna-unahang may-ari ng karinderya na nire-revise yung ulam. So yung iba nga, sabi nila, kapag hindi naubos yung fried chicken mo, pwede mo siyang ipangsahog sa mga gulay mo kinabukasan or sa pansit mo or kung ano man yung gusto mong sahugan. No? Well, thankfully, yung mga fried chicken natin and lieg is talagang nauubos talaga. And special shout out dyan sa mga taga senior high, na yung mga grade 12 ang aking team, ano bang itatawag sa kanila kasi gumraduate na yung team Bahaw eh. So itong mga boys lakas talaga nila kumain. Eh, masasabi ko talagang meron silang nakalaan na budget for their merienda para sa kanilang snacks by 3 p.m. Kaya nakakabenta pa ako ng malaki-laki pagdating ng hapon. So, ayan. At kung mapapansin niyo ngayon, ay, hindi ko pa pala pinapakita. So, ngayon, yung aking staff na si Danny or si Danica sa a la carte ay hindi ko muna pinapasok. Michelle! Alika! Diday! Come here for a while. So, baka kasi magulat kayo or baka may isip kayo. So, gusto ko lang din i-advance yung story na nangyari. So, kaninang umaga kasi, they were calling me. Tinatawagan nila ako sa group chat. So, this is Diday and Michelle. So, hindi muna namin pinapasok ngayon si Danica. Halika, ikaw magpaliwanag. Actually, kasi sila na yung nagdesisyon. Kasi po, naawa na po kami sa kanya. Yung mukha niya, parang kaawa-awa na talaga. Para po siya tinitawag. Hindi, kasi Gusto ko nga yung ngayon, malis na. boy, hindi pwede. Kailangan natin ng Hindi, para tulong. maubos lang ba kasi konti lang kasi students niya. Iba kasi uwi. Umuwi ng tanghali. So, hindi May sila baon nakakapag-lunch. Unlike last year, yung panghapon ngayon na grade 12, sila yung grade 11 last year. So, sa umaga kasi kumakain sila, di ba? Nine. Ang lakas talaga nila. Ang laking tulong no kasi halos wala na kaming matitirang sotanghon, yung minudo namin na uubot. Kalahati, halos nun, nabibili na nila sa umaga pa lang. So, ngayon, wala tayong pang umagang grade 11 na labas na kumakain. So, etong si a la carte, kaya hindi rin muna namin siya pinapasok. Actually, sila na rin naman nag-decide. Buo pa rin naman yung sahod niya. Nilang lahat actually, regardless kung maubos natin ang tinda o hindi, buo. Yun ang sinabi ko nun. Kasi dati tayo, di ba? Medyo mababa, so bawas tayo ng TM. Yun ang sinasabi ko sa kanila. Pero ngayon, sabi ko, fix na, maubos o hindi, kailangan i-fix na natin. Kasi, alam ko rin naman na kahit na natin sundo naman sila ng mga asawa nila na may motor,
ano ko namang need din. So, kailangan lang din talaga namin magtulungan as of now. So, hindi ko na lang pinapasok si Tomboy. Si Michelle muna ang bahala sa a la carte. Though, siya pa rin naman po ang nagluto nito mga ulam. So, yung fried chicken talaga iniwan niya sa akin. Kaya, ito, ang dami ko na namang buto. Sila yung nag-decide kanina na, huwag muna natin papasukin si Tomboy. Mas baka kabaw. Actually, hindi talaga makakabawi. Hindi talaga, mahirapan tayo makabawi nito. Sa una nga mga student, kaya wala ganda rin. Tsaka wala yung iba nating mga suki ng alakart. Yung iba nasa nasa kabilang building kasi sila na yung mga grade 11. Mga homes. So, iba kasi yung course dito, subject, yung mga grade 11 and 12. Basta Baka na-transfer sa responsibility iba. hindi, nasa campus A, ubos. kabila. Hindi nasa ubos kayo. Kaya yun, so ngayon wala muna si Danica, pero bababalikin pa rin naman namin siya. Hindi siya bukas. Ngayon lang ngayon. Para kahit paano meron tayong kaunting bawi. Kasi kahapon po talaga ang natira sa akin 5 pesos. Sabi ko, tira mo naman ako ng 5 pesos. So ayan, sila na yung nag-decide kanina na wag mo nang papasukin si Danica. And ang kagandahan pa, ito pa, may mga good news pa rin naman tayo kasi may mga bago tayong mga suki, may mga bagong students, no, siguro, ganun talaga sa business, hindi naman din araw-araw, especially yung iba nating student, walang budget for their food, yung allowance nila, no. So thankful pa rin tayo kasi kahit paano, nakakabili pa rin tayo ng mga panibagong paninda. Actually, malaking tulong ang kanin at saka yung aking drinks kasi kahit paano meron tayong nakukuha pang additional nating sweldo. Kasi ako pinagsusweldo ko rin po yung sarili ko. No? So, with that, ako na rin kukunin yung aking savings para na sa ganun makikipag-ipon din tayo. Meron din tayong itatabi for ourselves. No? Katumbas ng mga pagod at effort natin. So, ayan. Kung ngayon, puntahan natin yung alakart para makita ninyo kung ano yung pinapaliwanag namin. Ayan. Tulad nito pala, ayan, yung fish natin kagabi may natirang 5. So, ngayon, 3 na lang. So, at least, hindi naman siya masisira kasi paksiw naman siya or, ayun. Ay na lang namin, tinimplahan na lang namin siya ulit. Okay? Ayan. So, puntahan natin yung ating alakart. Yan. So, dito na tayo sa ating a la carte. Ito na yung ating mga a la carte. Kasi kung hindi ko na itatanong, si Michelle Dennis dating nagtinda ng a la carte sa kanila. So, marami talaga siyang alam. Kaya nga dapat ang anak na nito ngayon 8 na kung tutusin. Pero meron siyang anak talaga na siyam na yung anak. So, lola na siya ng mga biik niya. Ng mga baboy niya. Ayan. So, meron na din tayong additional na siomay. Actually, meron na to nung nakaraan pa. Nag-ano lang ako sa kanya kasi baka mataranta siya si Danica. So, meron na tayong Japanese siomay. And so, siya ngayon na ma-assign muna dito. Hanggang ano ka lang naman, di ba? 12:30. Sa pagkatas ng lunch, halos iwan mo na kami. Yes. Sandali, i-clear lang natin pala. Oh. Nagluto ka, tapos Mura gapon mo, naawa naman ako sa'yo. Ay! O, di Tulong ba? ka ba? Tulong, di ba? Love nila talaga ako kasi nga daw yung... Last land choice. Ano, may vlog ka? Kasi pag nalugi tayo, mawala din sila ng trabaho. I love you for that. Love talaga nila din yung business natin. Kasi po yung mother niya, busy na rin sa pagpapasexy. Sasali ng Mrs. Universe si mother. Ewan ko sa'yo. Ayan, so as of now, ayan, ganito muna ang sitwasyon at kalagayan ng Ma'am Shea Eatery. Pero we're still kicking and okay naman. Okay naman. Tsaka hindi naman nasayang yung mga natirang gulay kahapon kasi inulam, pinamigay din namin sa mga staffs. Tsaka doon sa ibang mga student na nandito kahapon. So, yun ang importante ron. Kaya ilaban lang natin. Uy, kamustahin naman natin ngayon yung lugawan ni Gwen Comang na talaga namang palong-palo. Maniwala kayo sa hindi, ito na, ano oras na? 10 a.m. pa lang ha. Grabe,
Nakadalawang kaldero na po siya. Tapos lugi ito na yakon. Ha? Nakadalawang kaldero na po siya. Ito po yung kaldero niya. Yan. Tapos, ito pangatlo na to. Pang Gra- 10, diretsuhin mo na. pang 10 ba? Ayan. O, di ba? Ganyang kalakas ang lugawan ni Gwen Comang. Ilan na nga yan? Pangalawa? Isa pa lang yan, tay. Ha? Ang dami mo na kaninang ano? Oo, take out. Kanina nga meron pa rito bumili, nakakaloka. Naka-Ranger. Ay, hindi, ano yun? Rover yata yun. Ranger, Hilux. Chevrolet. Sosyal, sabi ko. Sosyal. Mamaya may airplane, mamaya, tingnan mo. Dahil naka-aeroplano pa yun. Para mas gusto ko yung naka-trend. Ayan, diba? So, ganito lamang kami rito hanggang mamaya. So, ngayon medyo kalma-kalma na tayo. Then later on, magluluto na rin ako ng spaghetti para kay Marian Ambiciosa. Ayan. Uy, punta kayo nun mamaya ba? Kala mo talaga ako yung may birthday, ako yung nagyayaya, no? So, that's all for the mga moms. Thank you sa panonood. So, yan yung mga struggles na pinagdadaanan ng mga ganitong klase ng business. Mga CTO. Yung mga CEO na may COA. So yeah, and that's natural. Okay lang naman yan, no? And I think hindi naman, for me, hindi ko matatawag na lugi ko sakali mo may mga matirang kulang. Kasi kung may ibibigay mo naman, kaysa itapon mo, di ba? Pamigay mo na lang kaysa masayang din siya. So, that's all for now mga moms. So, regarding sa mga comments ninyo, tsaka na tayo magko-comment ulit dyan. So, for the meantime, I just want to share yung mga nararanasan natin at ano yung mga pwede nating gawin, no, na solusyon sa mga problema na pagdadaanan ng mga negosyo natin, especially dito sa mga ganitong klase ng business. So, again, maraming salamat po. This is Mom Shi G with the blush on and red lipstick. Wow! Thank you so much for watching.